Hi guys, today mag-unboxing tayo. Ano yan, girl? So, yung binigyan sa Asus. So, yan. May ano siya guys, may tawag dito, antivirus. Ayan, rebox po siya. Ayan, dalawang box siya. Dalawang box siya. Ako po, lumapit na. So guys, ito po siya. This is a gaming laptop. So yan. Oh, yan guys. Okay, dito. Alright. Very box. Yeah, another box. Another box. We're getting into the rice. So, hindi ko ito. Ito yung nakalagay guys. Check natin. Check natin sa loob. Ang daming box kasi. Ayan. Another box. So yan siya guys. This is it. Ito yung laptop. So yung gaming laptop guys. Oh yan, bagong bago. Ayan. This is for only gaming laptop guys. See, super brand new guys. Intel siya guys. And then, ilagay ulit natin dito guys. Hindi ko sanang mag-unboxing. Hindi ko sanang bubuksan. Kaso, wala akong ginagawa. Mamaya pa yung pasok ko. Ito yung paper siya guys. Asus nga pala ito guys. Asus. Another box. Hindi natin buksan ito guys. Ayan, ganito lang siya. Ayan, box guys. Tapos dito, use a charger. Sa gilid. Another extension charger. Wala na dito sa gilid. Hello guys. Ayan guys, may bag siya. Ayan yung laptop. At ang kabel guys. Pwede siya ito dyan. O diba? Hindi yung bag niya guys. Maganda kasi for gaming talaga siya guys. May pocket dito. Ayan. Ayan, may pocket din. Ayan natin yung loob. Ayan, maganda siya guys. Ayan, kampi yung laptop niya guys. Nandito may secret yung sa likod. Ayan. Dito yung yung laptop guys sa likod. Sa likod niya. Hindi sa loob dito dito. Maganda siya guys. Ayun sa loob sa labas. Pwede yung flash. Ilagay. Kaya yun lang po yung ating vlog for today guys. Unboxing. Balik natin siya sa loob guys. So Asus laptop na pala ito. Ayun sa mga box. Package ito guys. Ano yung good price nito? Kaya lang natin sa Asus. Tayo natin lang na din. Bye guys. Thank you for watching. Wala na. Bye. Thank you.